spokeswheel C siya. Yan o. Ito yung inaantay ko sa Scrambler eh. Hindi na mags. So talagang classic yung okay, good morning again. All right. Pupunta tayo ngayon ng Ducati Manila. Pag wala sa Ducati Manila, didiretso tayo ngayon ng BGC sa amphitheater dahil may next generation ang Scrambler. So let's check. Wala na tayong naabutan sa Ducati Manila, so diretso tayo ng BGC. Nandito na tayo sa parking. Hanap tayo ng parking. Tayo sa gilid. Okay, nandito na tayo sa Scrambler event. May t-shirt na kagad oh. Yan, susuot natin mamaya.
fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna Uy, naka-spokes wheels din siya. Yan o. Ito yung inaantay ko sa Scrambler eh. Hindi na mags. So talagang classic yung look. Bagong generation, ibang mga nabago, cover ng makina lang ba? Hindi, mamaya makikita natin to sa specs niya talaga, sa search na lang. Yan, next gen tour. Pagkain yan, ice cream, hotdog, kung ano-ano pa. Tara, kakain tayo ng hotdog. Pupunitin natin. Pupunitin ng hotdog. Pwede isang hotdog. Papunit na lang. Ano? Papunit. Pupunitin? Yung parang ganun. Akala ko pupunitin ko. Ito ba? Ito. Ayan. Nasaan yun? Hotdog daw, hotdog. Ito iba rin to. Corn dog. May ketchup. Hotdog, corn dog. Ay, boss.